Yes, kahapon ng April 16, 2026, nagkaroon tayo ng isang operation, yung tinatawag po natin checkpoint operation, na kung saan ito pinangyari alas 3 ng umaga at nakapag-plug down po tayo ng isang truck na wala pong headlight. What I mean, hindi po gumagana yung headlight po na to. And upon checking, wala po siya mapakitang ORCR at sa isang banda, yung mismo pong nilalaman po ng truck, no? And ito po inapansin kasi ng ating po mga kasamaan na may tumutulo na parang langis. Nung ito po in-interpret, inalam ng ating po mga kasamaan, ang banggit po ng mga driver at pahinante ay use oil lang na pangluto, cooking oil. Pero ito po chinek ng maigi ng ating HPD, yung tinatawag po natin technical inspection report, na pag-alaman na meron po itong daladala na hindi bumaba sa 7,000 liters of diesel or petroleum products. Nung tanong din natin kung meron silang documents na nagpapatunay na sila po ay legal or maaaring mag-transact ng ganito po ang kind of business or mag-transport, wala po silang makapakita. At nung ito po yung chinek na pong maigi at ininahan po sa ating opisina, binanggit nila kung saan galing yung truck na yun at yung mga langis, at doon na pag-alaman sa area po ng Barangay Malanday sa Mateo Rizal, na pag-alaman po natin yung compound po na yun, no? Kung saan may naglalaman po ito na hindi bumaba sa 4 po na unserviceable tankers na naglalaman po ng more or less 8,000 liters of diesel. Saan galing daw yun? Based sa impormasyon na kuha natin, no, ito daw ay galing sa nearby city at na hinihigop lang din, no, from a certain barge. So, saan daw dadalhin yung bibenta ba yun? Yes, kung napansin po ninyo sa mga provinces po natin, may mga soft drinks na nakalagay na pinaglalagyan po ng mga tingi-tingi na kung saan doon ito ihatid para maibenta sa mga mini stores, para po maibenta po sa ating po mga... So, anong kaso ng mga kakarating ng mga Yes, yung unang-una, yung Presidential Decree 1865 natin, no, in relation to Batas Pambasa 33, yung tinatawag po natin illegal trading, hoarding, profiteering po ng petroleum products. At ilan po yung individual na Dalawa po, no, ang nahuli po natin dito. Sa ngayon, may mga follow-up operation pa tayo. Follow-up operation para malaman natin kung sino pinasa dito ng operation. So, hindi ba binanggit kung sino yung pinaka-amo nila? Sa ngayon, may binabanggit silang tao pero it is under verification pa ng validation ng PNPHD. So, inamin ba nila na first time ba nilang nag-gano'n na transaction? O mga ilang days na po? Nabanggit ng driver, no, na siya po, no, ay naupahan lang or na naging empleyado way back February this year, 2026. So, yung mga previous na mga ilan po itong nahuli niyo ito na ito? Sa ngayon po, sa ngayon sir, dalawa po ito, una sa Navotas at pangalawa na po, ito pong sa Mateo Rizal. Ako po yung una sa? Sa ngayon, no, ay lahat pa rin po nung ebidensya, no, ay nasa pangalaga pa rin po ng Department of Energy, even po yung trucks, and we are still waiting for the certification pa rin from DOE para talaga maisampa natin yung kaso.